So, yung katitigdi sa may Banyadero Darag... Yung katitigdi ko niyan sa may Banyadero... So, yung katitigdi ko niyan sa may Daraga... sa may Banyadero... Pwede, maano mo na kita? Bako kita digdita, mapalit ng lugar. Dagiton sa akong mga bubuyog digdita. Di na ako nagka-count kay Jollibee. 2 hours later. Ano na yan pa day? Nag-transform ka man, RB Spider-Man? So, Ma'am Joy, anong klaseng pig culture dito sa atin? Ayun po sa muya ng laliti, stingless pig or tetragonella pigs. Stingless. Stingless. So, Ma'am Joy, ang hapot ko is, anong klaseng honey ang napoproduce niya digdi? And anong pagkakaiba niya sa commercial honey na yung sa market? So ayaw po sa muya, raw, pure honey, ang stingless pig. Okay, from hive to bottle kami. Dahil ng heating process. Tapos anong does it do something, kumusta ang nutrients, anong Basta po, pagkakaiba niya kan according to study po, ang stingless bee honey, ang halangkaw ang medicinal value kay ito siya antibacterial effect tapos energy booster. Okay. So, ngunyan, ang hapatigdi is para naman sa mga taong interesado man mag-try kang honey nindo. Ano ang i-expect nila na namin? Ay hindi po, kumbaga, mas matigsum siya. Kaya kung halimbawa man gagamiton sa lemonade lang, tea, or turmeric, kung sa kape dahil may kasi minaalusok siya. Sour siya. Bako siya sa arkan sa commercial na mahamis talaga. Ito man po sa Maalso mga turmeric talaga, makamis kami. Yun sa muya, matigsum siya. matigso mo. Ma'am Joy, napansin ko lang parehin to sa mga hype mo. Pero iba-ibang star nila. Ano sa nakato? So, hindi po kaya sa muya, igwa kami kapalit na classic hives. Minot po, igwa kami focus yung hives. Igwa wooden box hives. Igwang clay pot hives. Tapos, concrete hives. Pero, pare-pareho man na stingless bee ang daog. Okay. Kumbaga, yung kami sa experimentation, kung ari ang pinakamaray sa production. So madam, ano pinigipo mo niyan sa extraction process ba yan? Basta po, bago ka mag-extract, dapat naka-V-bait na makatrabaho kang tanos. Tapos, i-open mo first layer kang box. Tapos, sa upper part kang box, ito ang honey pots. So nasa taas? Opo, so sa pipilinan ko. Tapos, ipipress mo lang ng spoon, that is not extraction. Tapos, ilalagay mo sa container, then ma-strain ka lang. Direct ka na doon sa bote. Atig sa managad.